Happy New Year sa lahat. Sarap na. So refreshing. So ayan, dito tayo sa ferries. Ang sarap ng damin. Minsan lang kasi mangyari ito. Once in a year. This is December 31. So the broadcast says at the first day of January ang hangin. Ang sarap ng damin. Hindi mo kaigising lang. Walang flash, walang lamos. May mundo. Diba? Saya-saya. Ang lamig. So refreshing. So ayan. Using na tayo. So good morning guys and Happy New Year sa lahat. Ang hangin, ang sarap lang sa pakiramdam. So refreshing. Happy New Year again!